What's up mga kanihongo for you? So ngayon, pag-aaralan ulit natin yung continuation ng hiragana. So nung last time, pinag-aaralan natin yung mami mu me mo. Ngayon naman, yung ra, riru, rero, tsaka ya, yu, yo. Okay? So sinama ko na yung ya, yu, yo dito sa natin, pag-aaralan natin ngayon, narariru, rero. Kasi nga, tatlo lang naman siya. Okay? So, para mapabilis yung pag-aaral natin nung hiragana, sinama ko na rito. Okay? So, ayun. So, ang pag-aaralan natin ngayon, ra, riru, rero, tsaka ya, yuyo. Okay? So, start na tayo, no? Okay. So, ang first G natin is yung ra. No? Ra. So, yung ra, meron siyang dalawang strokes. Okay? RA. Ra. So, sulat na natin, no? 1, 2. Okay? So, 1, 2. Dalawang strokes. Okay? So, practicein ulit natin. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Okay? So, ra. RA. Okay? So, sa next G naman tayo, which is yung ri. Okay? So, angat ko lang konti. Ri. 2 strokes. RI. No? Sa alphabet. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okay? So, mapapansin nyo, no? Dito sa left na line is meron siyang hani. No? Okay, pag ganun. No? Sorry. Tapos, medyo kamukha din siya nung I. Yung I. Yung I, no? Ganyan. Pero, ang pinagkaiba nila, ito maliit. Maigsi. Ito, mahaba. Kaparehas nung haba niya dito sa right side na na line. Okay? So, ito yung I. No, so, yun yung pinagkaiba nila. Okay? So, sulat uli natin, no? Dahan-dahan. Ri. Ri. Okay? Ri. Okay? So, yun. So, yung next G natin is ru. Rariru. Rero. Okay? So, ru. So, yung ru, isang lang siya, isang strokes lang siya na mahaba. Isang stroke lang na mahaba, no? 1, 2. Tapos, meron siyang pabilog dito. Okay? So, ito yung ru. RU. Okay? So, isang stroke. Ganyan. May pabilog. Okay? So, sulat natin ulit. Okay? Okay, ru, no? 1. Ru. Okay? So, ang next na G natin is re. Okay, re. 2 strokes yung re. 1, 2. Re. RE. Okay? So, sulat natin ulit. 1, 2. 1, 2. 1,
2, 1, 2, 1, 2, last 1, 2. Okay, 2 strokes. Okay. So, yung next natin is yung ro. Last G ng Rari Rurero. Okay. So, ro. So, yung ro is parang ro din, no? Ang pinagkaiba nila, yung ro kasi merong pabilog. Yung ro, wala. Okay. So, R-O. Ro. Okay, ganyan siya, no? Wala siyang pabilog. Ro. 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 Okay, 1, 2. Ro. 1, 2. Ro. Okay, so 1 lang pala, no? 1 stroke lang. Mahaba lang talaga siya. Kaya mukhang 2 strokes. Okay. Tapos yung next is ya. Okay. Yayuyo. So, tatlo lang ang G ng YA, no? Y, nagsisimula sa Y. Okay. So, sulat natin, no? So, yung ya, meron siyang 3 strokes. Okay. So, 1, 2, 3. Ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. So, para siyang ano, no? Tagilid. Ya. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Last. 1, 2, 3. Okay. So, ya. YA. With 3 strokes siya, no? Okay. Okay. So, yung next natin, U. U. 1, 2. Okay. 2 strokes. U. YU. 2 strokes. YU. 1, 2. Okay, U. Okay. So, sulat natin ulit. Mabagal. 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okay? U. So, yung last G natin is yo. Last G of the day. Okay, Y-O. Yo. So, 2 strokes din to, no? Okay? So, practicein na natin. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, and 2. Okay, 2 strokes. Yo, Y-O. Okay? So, yun lang po. So, yun yung G natin sa, ngayong araw, no? Okay?
So, yung next natin, yung wa, 3 G na lang yun. Tapos na tayo sa hiragana. Okay? So, katakana naman yung pag-aaralan natin. Tapos, next kanji. Okay? So, ayun. So, wag nating kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin para updated tayo sa mga next video. And click nyo na rin yung bell button, no? Para lagi tayong manonotify. Okay? So, salamat mga kanihongo for you. Sayonara. Mata ne.